Hi! Andito na kami sa Fresh Catch Seafoods. Dito lang po yan sa Guadalupe. Wow, long sleeve white. Hi! Ha? Hi! Oy! Si Madam ba? Ala, hi! Madam! Yung mga tao. Lebron daw. Ay, papayot eh, may itong ka. Oy, ayun, pagbuan, di bagay mo. Hi po. Walang pagbuan. Official. Andito na. Abo. Hello po. Andito na pala yung mga talaba. Oh. Hi! Mga marites! Dalaw mo. Kasunod na sila. Kami na una. Hi! Daming talaba. Ay! Andito na pala sila! Nauna pa kayo. Hi po. Wala kaming audience, kayo lang. Late po. Oh, kami lang. Akala ko late na kami. Kami nga, anong oras ngayon pa lang eh. Si Scarlett, sila yung mga kasama namin kahapon sa gala. Anak na Ate Belkis. Ito yung kasama niyo kahapon na hindi patuloy. Hindi na, late na siya dumating. Kanina lang. Hintayin na natin sila Brenda kasi ito. Open pala siya. Ayan, so later simulan na natin program. Alina! Nandito na po ang ating mga... Tita Brenda? You see her? Madam! Parang ikaw may-ari nung ano. Asa na yung driver ko? Wala tayong sasakyan. Wala ba? Paano ba sa inyo? Ang yawa! Ano si Scarlett? Andito na rin sila lahat. Para makapag-start na tayo ng ating ribbon cutting. Sige, ano ba? Ano naantay natin? Ito na. Katay mo na sa building. Once already. Gamot? Once already go. May adlaw kanyang tanan! Andito ngayon sa Ingles Rama, Guadalupe, Cebu, na kung saan nakikita nyo nga meron tayo opening ng isa sa pinakabagong Unli Seafoods dito sa Cebu. Ito ang Fresh Catch Seafood Restaurant. Diba? Dahil fresh, talaga naman fresh ngayon kasi kakain tayo ng napaka-fresh na mga lalaki. Kakain tayo ng napakasarap na mga seafoods dito na kung saan ngayon po ang kanilang opening. So congratulations, Fresh Catch! Sa lahat mga gusto kumain dyan ng seafoods, lalong-lalo na fresh na mga seafoods. Punta lang po kayo dito, bisitahin nyo lang po dito sa may Guadalupe, Cebu. Dahil sigurado matutuwa kayo at malalasap nyo ang napakasarap na fresh seafood dito sa may Cebu lang yan. So, ando na po yung mga guests sa loob. So, libutin natin kung ano ang mga pwedeng i-offer sa inyo or pakita ko sa inyo yung mga fresh crabs, like, at basta kung ano mga binibenta na dito. Let's go! Si Chinita. Fresh na fresh. Naka-white kami lahat. Isa lang talagang naka-itim na mukhang kulto. Ito naman si Ambisyosa Kano. Very open dito guys, kaya pag ang hangin dito. Sama ko ng suppliers. Ito po ang pinaka-fresh na pusit dito guys. Ownership. Hi, Madam Pinky! Pakita mo sa inyo kasi ko muna sa mga kasama natin bumbo ka kayo sa mga wala music yun. Ito ang kanilang mga fresh talaba. Oh! Tignan mo.
Lapu-lapo nga isda. Saan ba ito galing, kuya? Tay, alimango lang. Yan po sila Lapu-lapo ang kumatay kay Magellan. Ito. Ay, na mga crabs. Oh. O, di ba? Fresh na fresh ang mga crabs. Tingnan nyo naman, oh. Galing pa yan sa Layong Dapit. Galing pa yan sa Malaysia. Sambuanga, Sibugay pa pala ang ating mga crabs. Oh. Ang tataba, guys, oh. Oh, fresh na fresh talaga. Kaya pumunta kayo dito, ituturo na lang per kilo. Tapos, kukunin na lang nila dyan. So, pagkasabi talaga fresh na fresh kasi, oh, bago magalaw pa. Thank you, kuya. Tapos, mag-grill-grill lang sila dito. So, wala pa naman. Pwede na nga natin. Magkano yung ganun sila? Dito na lang kayo punta na kayo, bisitahin nyo na lang dito para malaman nyo po kung magkano ang kanila mga menu or recipe. So, punta na tayo doon kasi gutom na ako. Bye! Simulan na natin ang ating report natin. Dito kayo. Isang malakas sa palakpakan naman jumper ng Fresh Catch Seafood Restaurant and Sports Bar. Congratulations sa mga Pinky and Sir Jason para sa inyong pinakabagong business. Palakpakan naman jumper. Open! May hapon sa tanan, especially sa atuang mga bisita sa team, kay Ate Brenda Damage, social climbers. Daghang salamat sa inyong pag-ari o wala pagbalibad sa amoa. Salamat kayo despite sa mga kakulian ginagmay, wala jud mo ni balibad sa amoa bisan pagtuod nga naay mga kalisdanan gamay, although nasurpass na jud nato. Daghang salamat sa mga bisita po ug sa mga kauban ako o sa wala na kayo mahalulaan kay wala ko ko'y tulog. Basta welcome welcome ang tanan. Salamat. Palakpakan naman tayo. Ma'am Pinky, let's hear it from you. Come on. Maura to. Kaulawan mo. Yung mga families ninyo na nandito na nakasupport sa inyo. Ang akong mga family from Zamboanga, Sibugay, and Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. We are from Kabasalan, Zamboanga, Sibugay, and Dipolog City, Zamboanga del Norte. Salamat kaayo sa inyong pag-support sa ato ang seafoods diri sa Cebu nga gikan pa jud sa Kabasalan sa amo ang punong nga amo ang gi-share sa inyo ha diri aron makatilaw mo kung unsay lami sa talaba nga gikan ni Tadudoy. Paano? Punta ko, nagpautog na mo. Maayong adlaw! Fresh cutters. Mga scatters. Hi, maayong gabi. Nag-adlaw yung tanan. Ako na pala si Brenda Mange. And thank you so much, Ma'am Pinky, Fresh Cuts. Thank you so much, Sir Jason, for having us here.